Good morning guys. Andito ko sa tabing sapa. Marami ako guys nakitang isda. May nilagay akong trap doon. Tingnan natin kung meron. Ayan guys, meron ako nakita. May nakapasok. Ayan guys. Ayan nakalabas. Anuhin ko ulit guys. Taboy ko na makabalik doon. Sayang, dalawa. Pumasok guys yung dalawa. Nakalabas ulit doon sa trap na nilagay ko. Sayang, yung isang malaki nakawala din. Sayang. Ayan guys. May isang nakapasok. Yung dalawa nakawala. Sayang pa. Ayan guys, nakita nyo ba? Yung nilagay kong trap. Ayan, hindi na talaga siya makaalis-alis kasi nakapunta talaga siya sa dulo. Ayan. Ayan po, 'di ba? Kabilis lang. Sayang yung dalawa lumabas, guys. Bumalik yung dalawa, nakapasok na sana. Bumalik pa. Di ko kasi naagapan. Sayang, guys, kukunin ko na, sandali lang. Kunin ko guys, ito yung nilagay ko yung ayan screen. Ayan ayan guys. So, ganyan lang po yung paghuli ng isda. Malaki na. Malaki. Ilalagay ko ito ulit. Ayan Marami na ako nakuha dito guys. Nung isang araw, napakalaking isda din. So ayan may pamprito na naman si Tres. Mamaya ilalagay ko siya ulit. Diyan ko muna, iwanan ko muna dyan kasi kukuha ko ng mga alagang kalabaw. So ayan guys, thank you so much for watching. Mamaya babalikan ko yung mga isda. Marami pang isda ko nakita. Ayusin ko yan dyan. Gagawa ako ng pangharang para hindi sila lilihis ng dadaanan. Talagang dito sila papasok sa aking ginawang trap. Ayan guys, thank you so much for watching. Good morning. Ayan guys, mayroon na naman akong na-trap na isda. Ayan kaninang umaga meron. Ngayong mga alas 10 binalikan ko. Meron na naman isa. Ayan. Ang laki guys. Nakikita nyo. Ayan. Walang kawala. Uy. Para makakalabas. Ayan alisin mo din. Uy, kamunti ka nang makawala. Ayan guys. Kita nyo. Ayan. Riwang sariwa Pinkish. Kulay pink. Yung kanina itim, ngayon pink. Tingnan nyo, nagpipink yung kanyang yari ka ngayon. So, diba, ganun lang guys, yung ginagawa ko. Kasi, mababaw yung sapa namin dito kasi inano doon sa taas. Pinapasok yung tubig sa palayan. So, hinarangan yung agos ng ng ilog. Hinarangan kaya ngayon ubas yung baga maliit yung tubig, konti yung tubig. So ayan guys, ang sikreto ni Tres. Nakarami na kami guys nito nung isang araw, ganito din ginawa namin. Kanina 3, nakalabas yung 2. Isa lang yung nahuli ko. Ayan, hindi na masama. Thank you so much for watching guys.